guys, welcome to my video. So for today's video, we're unboxing wooden organizer box. Yeah, wooden organizer box na binili ko sa Lazada. At 284 pesos siya. So, open ko na. Ayan, akin. Oh! So, ito po talaga yung order ko. Joke lang. To. So, yeah. So, ito na po yung box. Ayan po. Just see it! I just see it, guys. So, man, sana po ito tayo. Ito na po siya. Yan. Ito na po siya, guys. So, ito po yung instruction po na. Ayan. So, ito po siya pag nabuo. Ito. So, hi ate! So, hindi mo ba ako tutulungan mag-build? Mag-build tayo. So, ito po yung mga yeah. And, ang tawag dito? Tornilyo. Tornilyo tapos. Sundot ng kulangot. So guys, di ko kaya tubuhin. So magtatawag tayo ngayon. Ang mga expert nito. Ate, at saka si mama. Come. Come. Asan na yung pangsundot ng kulangot? Ate, tanggalin mo na yung muka. Ay, muka. Yes, finally guys, it's build. There's a building here, so wow. Okay. Ano? Wow. Alaya. Wait, kukunin ko yan. So, ito po yung mga color pencil. Wow! Yan. Pakilagay na rin. May bakit paper bag dyan na. Uy, ate, pati dyan! Ayun, lagay dyan. Ay, siya pala lahat. Ang galing naman yan. Makabili nga. Ayan. Na. Diba, nandiyan na lahat. Dahil Yan. nasa na isa. Yan na yan. Guys, Kasya pa. okay guys, so if you enjoy my vlog, please subscribe and thumbs up.